Samantala, dumulog naman po sa pulisya po ang 55 anyos na babae matapos itong masaktan ng isang babaeng barangay Kagawad sa bayan umano ng Mabini. Ayon sa ulat, pumasok po sa isang residential house ang suspect at sumigaw-sigaw at hinanap ang isang babae. Na makita ang babaeng hinahanap nito, dito na nagkainitan ng dalawa na kalaunay humantong sa suntukan. Dito na tumulong ang complainant upang awatin ang dalawa. Bagamat sa halip na matuldukan ng gulo, nadamay din ito. Isinampal at sinuntok din ito ng barangay Kagawad di umano na dahilan sa natamong sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan ng biktima. Dala na ng complainant ng magtungo ito sa pulisya ang certificate to file action para sa reklamong slight physical injury laban sa suspect. IFM News. IFM News. IFM.